Magandang araw mga pre. This is my first/test vlog for my moto vlog. Subukan ko lang kung kumusta yung kuha nito. It's a beautiful morning dito sa Cebu and we're just going to go around. Iikot lang tayo. Try natin kung stable ba yung camera. By the way, yung ginagamit ko is cellphone lang muna kasi wala pa tayong budget. So yeah, samahan nyo muna ako. Let's just drive around the city, and so I hope everyone is safe. So let's go. So itong street na to, ito yung B. Rodriguez Street, papunta to sa Fuente Osmeña Circle. So yeah, yung Fuente Osmeña Circle is one of the icons or landmark ng Cebu City. It's parang, I'm not sure if it's the center, pero napabilog kasi siya kaya probably nandyan din yung Robinson's Mall, yung Cybergate at saka yung original. No, makikita natin yan maya-maya lang. Nandyan din yung mga hospitals like Chongwa. Tsaka kasi siguro nga ito yung center kasi pag ikot mo andun lahat ng mga daanan So yeah, we're approaching na yung Fuente Osmeña Circle. Tsaka nandun pala yung Vicente Soto Memorial Hospital. So yeah, pasok na tayo sa Fuente. Ingat lang tayo dito kasi medyo busy to. So yan yung Robinson's Mall. Ito yung pinakaunang Robinson's dito. Oh my God! Wow! By the way, if gusto nyo What? Bro, what are you talking about, man? may-ari ng mall nito, pinost ng may-ari nito na kung sino daw yung makapag-prove na may totoo yung ahas sa loob ng mall is bibigyan nila ng sa'yo na yung mall. So yeah, so we're now approaching yung sa Mango Avenue. This used to be the nightlife capital nito na Cebu kasi nandito yung mga disco dati, although meron pa naman ngayon, pero medyo napag-iwanan na rin siya kasi yung mga bars dito sa Cebu nandun na sa IT Park at some other places. So tingnan nyo itong step up. What? Bro, what are you talking about, man? Traffic light yung countdown niya 39 tapos biglang na. I think this is the new technology na ina-offer or ini-introduce ng mga traffic management ng mga lugar na yung mga parang reactive siya sa volume. Pag nakikita siguro niya na hindi naman masyadong maraming traffic sa other side, parang nag-a-adjust yung traffic light. So I don't know. So please comment down na lang kung tama ba ako or hindi. Kasi mamaya baka gumagawa lang ako ng kwento. So please correct me na lang. So let's go. So yun, perfect kasi nakikita nyo yung dalawang to, yung puti at saka pula. Yung puti is yung tinatawag nilang modern jeepney, and yung pula is yung old jeepney, yung parang i-phase out na sana. Ito yung mga puti, ito yung ipapalit sa mga old jeepneys na katulad nito. And tsaka especially itong ganito, yung mga saraw, yung mga icon na ng Filipino transport system. So unti-unti na nilang fini-phase out yun kasi modernize na nila. So if you can share your thoughts, ano ba yung opinion nyo dyan, pabor ba kayo or hindi, please comment down below na lang. Okay, so moving on again, let's go.
By the way guys, kumusta na yung presyo ng gasolina sa inyo? The past few weeks kasi nag-rollback sila, although medyo mataas pa rin talaga, at least nag-rollback din sila. So hopefully magpatuloy-tuloy na yung rollback at bumalik sa abot kayang presyo yung gasolina. Okay, so andito tayo sa papuntang SM na to. So let's just continue the ride. So talagang back to normal na talaga siguro yung Cebu. As you can see, marami rin mga sasakyan, marami ng tao sa labas. Thank God pa rin no, na medyo na babawasan na talaga yung COVID. Pero let's just continue to follow standard protocols lang siguro para hindi na tayo maapektuhan ulit, para wala ng lockdown. Kasi dito sa Cebu, although mababa na talaga yung kaso, may mga tao talaga pa rin hindi na nagmamask. So i-follow pa rin natin guys. Ito yung mga signs na back to normal na talaga, kasi bumalik na yung mga badyaw sa kalsada, yung mga nanghihingi ng lilimos, kasi nawala talaga sila nung pandemic. Walang tao talaga sa labas. So isa sila sa mga signs na back to normal na talaga, kasi bumalik na, andito na sila ulit. Kawawa pa rin, pero sana matugunan din yung mga pangangailangan nila. So okay, malapit na tayo sa SM. So ito yung sa may DSWD, yung nakikita nyo sa gilid, maraming tao kasi naghihingi ng assistance. Alam nyo na, yung humihingi ng educational assistance, kung napanood nyo sa balita na nagkagulo. So hopefully mabigay nila ng tama yon, tsaka yung mga karapat dapat yung makakuha ng tulong. Yun lang, no bashing lang. Let's just continue to help our government the way we can. Sama-sama tayong babangon muli. Para at least tayo rin naman, affected din naman tayo. So okay, back to the road. Ito, pagliko natin, dire-diretso na to sa SM. So siguro tapusin na natin doon pagdating natin sa may Radisson, kasi susunduin ko rin talaga yung girlfriend ko. Sana all. So hopefully maganda yung kalabasan ng vlog na to. Again, test vlog lang to, hindi pa to wala rin kasi akong magawa, kaya naisipan ko mag test vlog. So depende sa resulta ng camera, ng audio, sana mag-improve sa susunod na mga araw. Okay, so sana subaybayan nyo pa rin ako, and wala lang, trip lang naman to. Kung gusto nyo rin, gawin nyo rin. So let's go. So, ayan na yung SM City Cebu, at sa unahan yan is yung Radisson Blue, kung saan
may susundin ako. So guys, dito na lang siguro. Please support my endeavor. Please subscribe to my channel. Please like, share, and then please comment na lang kung ano yung mga reactions nyo. And hanggang sa susunod, thank you and hope to see you soon. Bye mga pre. Stay safe.